Hi guys, good morning mga kartutay. So ito po, bali pupunta kami ngayon ng San Rafael. Bali tawag dito, puputulin nyo na muna siguro yung video kasi nga magsasave ako ng battery. So wala pa ako extra battery. So mamaya na lang guys. Dadasal muna ako. The Father, Son, and Holy Spirit. Lord, agbabay kami sa mga paglakat sa buong. So, simple lang ride, chill ride. Update lang kami sa mga pagbiyahe sa San Rafael. Kaga ipalaya lang kami sa disgrasya. Father Almighty, ride with us. Amen. Ride safe, ride safe. Alam. Safe, ride safe. Guys, magta-take off na kami. Bali, apat na kami ngayon. Joyride lang, punta ng San Rafael. So Lord God, guide us. Good morning mga katutay. Okay. Kuya ko tsaka si hindi na naglinis ng motor. Gawa nga ng maulan kagabi. Kaya akala nila ngayon maulan pa rin. Mamaya na lang siguro mga karatutay. Kasi pagdating dun sa medyo labas na baka magrararan pa na. Mamaya na lang. Bali nga mga karatutay, yung nag-lead ngayon kuya ko kasi mas napasyado na ganyan para sa akin. Tagal ko din napagmotor. Tapos kasi ngayon ng PCB Aerox Club. Nakakarating tayo. Chill lang muna. Mamaya na magrarapat. Shoutout pala kay na MM Gio tsaka kay na kuya. Mamaya na lang. Mga karatutay, nandito na po kami ngayon sa Cortero kung saan masarap na binakol tsaka pata. Yan sina MM, sina kuya, yung native daw. Yan sina Gio, kain. Kakabalikan lang sila ng girlfriend niya. Yan lang yung motor namin, apat lang kami yung motor ko. Yun. Tinan nyo naman yung panahon. Kaya tuloy parang mga basang siso kami. Yan o, basa lahat. Kaya mo na ta. So yan mga karatutay, sama ng panahon. Ewan ko may low pressure ba o wala. Pero joyride pa rin. Okay.
Dito ko na lang. Tingnan nyo na mga araw 2 times. Lakas ng ulan. Konting ratat lang. Actually naman na kami. So dun sa San Rafael walang gasolinahan dun eh. Dito kami ngayon sa Dumarang, Capiz, sa public market nila. Bali dito kami dadaan sa Dakoton para shortcut. So, mas malapit dyan eh.
Yan pala mga karatutay, kung napapansin niyo sa video na to, medyo malakas yung tunog ng preno ng kuya ko eh. Baka paki-comment down below na lang kung ano bang problema dyan or pwedeng may discard sa motor niya. Salamat. Ganda sana ng mga view dito karatutay, kaso lang hindi ko napansin na medyo madumi na pala yung screen ng GoPro. Sa pasensya na pala mga karatutay ah. Sa ngayon wala pa kasi yung mic eh, pero balang araw makaka-upload tayo niyan. So maya maya hintayin nyo na lang, magrarapat na tayo. Bye! Sinunod yung si Gio yung literal yung Tadlang. Linis ng motor ah. Konting pahinga, yosin muna. Nakuya. Kalain mo basta ang sapatos niya siguro. Kala ko tinamaan ng bato.
Tapos tinan nyo pag nag-overtake na. Yan ah, tama. O diba? Yung pansimi daw. Gago. Tarantado. Gago rin. Tapos Gio. Mga karatutay. Nandun kami sa profile. Ano pala yung mga daan? Mga karatutay ah. Ganda. Dito na kami ngayon sa San Rafael. Backyard. Sa tinatawag nilang twisties. Twisties daw. Tingnan natin ang twisties na talaga. Ito. Tara. Sorry, di makapag-banking. Gawa nga ng sobrang dulas ng kalsada nila. Ulan eh. Ayan o. Pwede sila. Shout out sa inyo. Kaya mga karatutay. Oh? Ito yung tinatawag nilang San Rafael. Tingnan nyo naman. Ang ganda diba? Ganda ng pag. Ito. Dito kasi talaga dati walang mga ganyan-ganyan dito. Ngayon lang. Yan, maganda na. At least may kapihan, Orscaldo, milk tea, lahat. Pero dito mga karatutay, wala pang kuryente dito. Baling ginagamit nila yung mga motor. Ano na? Hindi po. Wapo ko na nakatagirox. Ayaw ba ang tatanil para malaoyan sila? Dami din nagra-rides kaya sila hindi makapag-banking. Ito pala yung tinatawag nilang Little Marilaki daw. Kaso lang hindi makapag-banking ngayon. Gawa nga ng sobrang dulas ng kalsada. Kasi nga, simula pa kanina madaling araw, umuulan eh. So gagawin namin yan, pupunta lang muna ng Barutak sa lugar ng Papa kasi. Shoutout sa kanila.
Karatutay, kaso lang tingnan nyo naman, halos walang tigil kasi simula nung madaling araw pa lang. Tingnan nyo yung mga corpse dyan. Sarap pag-practice dito. Dami nagpa-banking dito eh. Tsaka mga ibang vlogger din na taga Iloilo. Shoutout sa kanila. Ayan, tingnan nyo naman yung kulsada na yun, diba? Halos kasi dati dito walang mga ganyan eh, yung mga kainan, mga stall na yun. Walang ganyan din dati. Talagang bundok lang. Ngayon, medyo ano na sila, isa na. Kaya marami na pumapos na. Ayan mga karatutay, tingnan nyo naman. Gaganda ng mga corpse, diba? Sayang lang din kasi. Lakas kasi ng ulan. Dito kasi mga karatutay, every weekend, Sunday, daming tao dito eh. Daming nagpa-banking, tapos mga grupo sa mga motor, daming natambay, daming kumakape. Kasi may kapihan dyan sa taas eh. Tinatawag nilang Barako daw. Subukan naman namin nung nakaraan. Okay naman, masarap. Kasi lang eh, ito ngayon sa may panahon bali sa susunod baka magpunta tayo dito ulit, hindi na ganito yung panahon. Maya ka na tutay, lahat tayo ulit. Bye! Ipaset lang liwat. Makapalat ako dyan. So yun mga karatutay, nag-testing kami. Ito, pure stock yung sa akin. Yung sa kanila naka-sides na. Tapos eh, retokado pa yata yung pulley. Pero wala, sibak. Sarap putik yan. Tama, may karatutay. Ito. Karatutay, gigising ko lang nakatulog eh, sobrang napagod sa ulan tsaka init kanina. Yan, alis na naman kami, uwi na kami ng Roas. Kita nyo naman, naka-base na, ibang suot na naman. Yan, yan yung mga motor, sobrang dumi, hanggang putik. Garage 1G. Ganda naman yung motor ko. Sus, naku. Magta-take off siguro kami mga ayan. Kanina sobrang basa. Natuyo lang kasi pagdating dito nagpa-dryer kami kaya mami. Papa din yun eh, na papa. Pero hanggang pantalon ko hanggang ngayon medyo masa pa rin. Mamaya na lang. Take off kami mamaya.
Ari-ari ko, ari ko. Hindi mo yung makadto na. Nakaputi. Labot na dumaraw. Basta na lot dumaraw? Good as. Tigas? Ha? Oo. May, thank you, may. Okas. Hmm? Oh God, tigas. Yung mga karatuto yun. Yung tumutunog lang naman sa kanya yung panglikuran niya eh. Pero yung sa harap okay naman. Bali sa down brake na talaga yung sa likod. Hindi tumutunog palagi. Comment down below na lang kung anong problema dyan. So yun, mga karatutay, bawal pala dito yung open muffler. Pero kung sa ano, hindi naman open muffler to eh. Power 5 naman to eh, UAV. Kaso lang bawal talaga sa kanila. Magagawa kaya tayo ko naman para yung maingay. Sarap na tulog. Kinis na kami lahat. Long sleeve jersey na lang. So okay na rin yung panahon.
Pa-picture to to? Ha? Pa-picture? Picture muna kami mga karatutay. Ayan mga karatutay, tapos kami mag-picture. Sayang kasi binabawal na mag ano dun park ng motor. Game. Safe. Uwi na kami. Mga karatutay. Hindi na kuya ako mag-banking. Kita nyo naman mag-banking kuya ko mga karatutay. Sabi ko niya magaling yan eh. Kaso lang hindi lang hilig mag video. So yan mga karatutay, kararating na din namin yan ng Noroas. Nakita nyo naman yung screen ng GoPro ko, halos putik na lahat. Hindi ko lang naman napansin sa side mirror ko eh. Kasi syempre concentrate din ako sa pagdadrive drive. So yan na lang mga karatutay, ride safe na lang sa lahat na. God bless. Karatutay. Pagdating sa Roas, mami. Let's go. Kaon. Shout out sa mayari. Sila Edson. Bali yung pwesto niya dito, nandito sa mismong paralan ng Lasal. Ayan. Ayan.
Mami beef pares. Oo. Kain mo na ta?